after testing ko tong SMK full face helmet, tsaka tinest ko rin yung, kasi nilagyan ko ng GoPro mount yung harap ng motor. Titignan ko kung okay sana. Yun. Okay. So, haggard na ako siguro. Okay, so ito yung SMK helmet na full face helmet na classic. So, pinagsama-sama ko na yung video ng paggamit ko ng helmet ko, tsaka yung tinest ko yung nilagay kong GoPro mount doon sa harap ng Honda Janyo ko. Tsaka pinakita ko rin sa isang ikot noon ng motor. Ayun. So, yun lang. So, namili lang ako ng dog food para talaga i-testing lang yung mount tsaka tong helmet. Kakagamit ko lang talaga sa kanya. Okay naman siya. Magaang siya sa build niya. Tapos mukha naman siyang sturdy tsaka matibay. Ayan o. Ayan. Tsaka classic looking talaga siya. Okay, so yun lang po muna sa ating vlog ngayon. Tinetest ko lang kasi mga gamit na mga nabili ko. So, first time scooter driver lang ako, motor driver using my Honda Janyo. So, di pa talaga ako maalam sa mga bagay na to, kaya ikot-ikot lang muna ako dito sa village or sa bandang Castillejo. So, hindi pa ako pwedeng lumabas kasi wala pa yung ORCR ko. So, with that, bye!